Ilang beses ka ba magpalit ng damit, Pilipinas? Ilang ulit magpakabit sa banyaga? Para kang dalagang ginahasa, pinahirapan na nabahala at lahat na pinaghirapan ay nawala na. Kasabay ng pagkamatay ng mga anak mong matatapang. Pinapas lang ng mga takot sa katotohanan. Pinag-aagawa ng mabuang, matagal na ang kinalawang. Sa tabi ng ilog, nakatayo ang bahay ng mga tulay ng awin ng lipunan. Pinag-iipon na ba ba ng lakas o kayamanan upang makalaban ng mga magnanakaw na hayok sa pangyarihan? Mga pangyayari na gaganap, pinapalabas. Pinapanood ng mga kabataan at akala ito'y normal. Kinapon ng pahayagan, binayagan ng komentarista. Hayagang pinagkahit ang kalayaan sa pagsasalita. Kitang-kita, katuwalian. Wala ka namang pagkakatiwalaan hanggang nagkawalaan ang mga matalino mong anak, Pilipinas. Ang lungsod nga nasayod may makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron may makapukan sa kagawasan. Di mo maintindihan. Di mo maintindihan. Ha? Ngayon ay nais mo na naman magbihis. Bawis ka na sa kakapalit ng ilang beses. At ilan ba ang kailangan magbuwis ng ganalang buhay yung mga kapangangang tunay na kalayaan mo, Pilipinas? Baka hindi na. Pinipigilan ang paglalahad ng katotohanan ang hangad lang naman ng kapayapaan. Pabayaan mo na lamang makulong ang kalapating matagal nang gustong lumaya dahil ba mababa ang libad? At tingin ko walang dahilan upang palitan ng batas. Palitan ng mga nagtanggang, palitan ng batas! Walang problema sa batas, ang problema mambabatas na akala mo pantas, ngunit malakas yung loob magpanggap. Kakabalandra, makakapangyong mukha, sa kasana pa ulit-ulit pinapagawa, akala mo galing sa kanila pera. Ang kailang ganito problema, hanggang ngayon, bulok ang sistema. Nyeta, hanggang dito na lang, baka mabaril pa sa luneta.